Hello mga tol. So ito, susubukan ko ngayon gumawa ng tutorial video kung paano i-install yung Cabal Mobile Korean version sa phone ko. Actually, na-install ko na siya at na-patch na din. Tatry ko lang siya ulit i-install para makita kung gagana siya ulit just in case may mangyari dun sa phone ko. So, ito. Unang-una, salamat tayo sa group na Android or iOS Gaming Philippines kasi dito nang galing yung source natin, yung APK file at kung paano i-install yung app. So, check muna natin yung system requirements. So, ito mga tol, na-install ko na siya. Sa pagkakatanda ko dito, sinasabi niya kung ilang oras na lang in minutes yung lalabi para mag-live na tong game. So, click natin yung link kanina dun sa prompt. Andito na tayo sa page ng Cabal. Okay, so try natin i-translate sa English. Sabi niya dito, actually sabi niya Cabal Mobile Dictionary download schedule. So after 1800 on Friday, May 17, the official service opening is scheduled for May 21st. Ito na yung minimum specification kung saan mapapagana mo siya kung meron ka nitong specs na to. So sabi dito, Android OS 5.0 or higher, may RAM na 3GB or higher, required memory space 3.3GB or more free space. Okay, so check natin yung mga apps na kailangan para masiguradong ready ka na sa 21st. So ito guys, syempre kailangan na install mo na yung Cabal app. Meron na tayo dito. Meron din tayong Solo VPN at Google Translate. So yun, unang-una, sali tayo sa group na Cabal Mobile Philippines. Nandiyan ka na sa group, click mo lang itong announcements, tapos click itong APK Media Fire. Unang-una, click nyo lang yung Cabal Mobile Korea OBT. Make sure na may OBT siya. So download. Click on just once. So since ganito siya, ayaw niya ma-download, ang gagawin na lang natin kokopyahin natin yung mismong link. So right click nyo lang tong 3 dot symbol sa upper right or yung settings, tapos click on copy link, open your browser or Google Chrome, and then paste mo lang dito sa address bar, and then hit go. And download. This type of file can harm your device. Do you want to keep Cabal Mobile Korea OBT APK anyway? Syempre, okay. Sintayin lang natin ma-download. Here. Yun, mga tol. So, okay na. Downloaded na. Open na natin yung app or yung APK para ma-install. So, click on install. Yun. So, installed na siya. Syempre, bago natin i-click yung
open, make sure na connected ka na sa VPN. So gaya nga nung nandun sa Facebook page ng Cabal Mobile, kailangan natin gumamit ng VPN. So as their advice, install natin itong solo VPN. So open muna natin. By default, naka-auto siya. So choose nyo lang yung South Korea. Then connect. Yan. So connected na siya. Kung ready na tayo, nabuksan si Cabal. So ayan, lagay ko na yung shortcut dito. Buksan na natin. Yun. Ito na, hindi natin maintindihan. Siyempre, gagamitan natin ulit ng Google Translate to. So nga pala, so screenshot muna natin to. Okay. So, pag na-screenshot na, open nyo lang itong Google Translate or any translator app na meron kayo. So, yun. Yun, sabi niya, do you want to proceed with updates? Unang-una, yung kaninang option is confirm and then cancel. So, syempre, confirm natin. Pero, mga tol, based dun sa pag-install ko nung una, ang lagi ko lang sineselect ay yung pang left na option. Itong which is highlighted na. So, click lang natin yan. Yun na. So, nagda-download na siya ngayon. Wait lang natin matapos. Pause ko muna. Okay. So, mga tol, ito nga pala, tips. Kung makikita nyo, meron siyang error message dito sa lower right. Sabi niya, update failed. Please check the network connection status. So, ang ginagawa ko pag lumabas ng error message is pupunta lang ako sa home or minimize ko muna tong Cabal. And then, nire-relaunch ko lang ulit by clicking the icon. Ayan. Tapos, ito yung prompt kanina kung gusto daw i-install yung package. So, install lang natin. Ayan. So, nag-resume na siya ulit. 1 of 3 pa rin tayo pero 397 MB na yung na-download niya. So, syempre, medyo matagal lang to. Depende na rin sa speed ng internet mo. So, yun. May error na naman. So, minimize lang natin. Then, relaunch lang. Hindi ko alam kung bakit nagkakaroon ng error na ganun. Sa possible na dahil sa network na. Kasi we're using VPN. So, yun. Since nagkaroon naman tayo ng error, try ko na i-connect and disconnect yung VPN. So, click on connect. Gamit ko nga palang phone, Samsung Note 3. Hindi ko sure kung magiging smooth yung play game ko dito. Pero, sana gumana. Yun. So, connected na. Open natin ulit yung Cabal app. And, click on okay. Or confirm. So, niresume na siya. Konting taste lang. Yun. So, lumabas na naman yung error. Update failed. Please check the network connection status. So, every time na lalabas to mga tol, minimize nyo lang. Tapos, relaunch nyo lang siya ulit using the Cabal icon. Tapos, as usual, 857 MB yung file. Yun yung kaninang unang prompt. So, confirm lang natin.
Yan, para matuloy yung installation niya. At yung downloads. Yan. So, 99% na. Pero nag-update failed ulit. As usual, minimize. Click yung Cabal icon para ma-relaunch. At yun. Verifying version daw. Wait lang natin. Okay. So, click on confirm. Yung una kong in-install kanina, the same lang. May mga ganyan din siyang update failed. So, after nito, wala na. Diretso na yan sa pag-download. Ito. So, stage 1 of 3 pa rin. 2.9 GB ang kailangan nating i-download. So, I suggest na connect na lang kayo sa Wi-Fi para hindi sobrang gasto sa data. Kasi ang laki ng ida-download natin eh. Mga tol, mukhang tapos na. Screenshot natin to, tapos translate natin. Siyempre, select natin yung screenshot kanina. Sabi niya, during system check up, expected end time 33 hours 3 minutes remaining. So mukhang ito na yon. So na-install na natin si Cabal. So maghihintay na lang tayo hanggang 21st ng May para malaro natin siya. So habang naghihintay kayo na ma-download, mag-update and patch, linis-linis muna ng bahay para pogi points kay nanay, sa mga GF natin o sa asawa natin. Yun lang. So, ayan. So, excited na rin ako na malaro natin to sa 21. Sana maging successful yung launch at magkaroon na ng global version soon. So, yun. Laro na tayo sa 21. Yun lang mga tol. Salamat.